Pinifilm namin to January 6 na. Pasukan na naman. At alam niyo yun, ang bilis ng bakasyon. Tapos nakakaligay. Welcome back to reality, students. And teachers. Sagot natin, din nakita sa Facebook. Spaghetti, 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 fireworks, fireworks. Really quick! So ayun, since pasokan na talaga namin ngayon. Ngayong araw na pinifilm namin to. Pero anong oras pa lang? 12 pa lang ata. Hindi ko suot niya rin. 12 pa lang ata. Tapos, mamaya pang 2:30 yung pasok talaga namin. So today, papakita namin sa inyo. Kahit ano lang. Bag na. Papakita namin sa inyo yung laman ng bag namin. Sa inyo. Ito yung bag namin. So let's start with me. This is my bag. So big. Well, actually, etong bag na to, laptop bag. Laptop bag. Kaya lang, may bag naman ako na iba. Kaya lang, hindi siya fit para sa mga gamit ko kasi ayoko na nalulupot yung mga papel ko, yung ayun. Kaya, so hard. So, let's start. Sa unang zipper, yung itong maliit na zipper na to. Itong maliit na zipper. Ang laman lang niya. Ito kasi yung favorite ballpen ko kasi nga ang cute ng color. Tsaka diba, sakto ng color of the year ngayon, 2020. Next zipper is my wallet. Wallet lang yung laman niya. Pero kasi minsan pag after school na, kunyari may mga papel na yung mga papel na nagamit na, dito ko siya tinatago. So next is pang ilan to? 1, 2, third zipper. Zipper. This is my ponytail. Yung ponytail ko sa school kapag init na ako sa buhay ko sa school. Nare-distract ako sa tingin patay ko. Ano tayo pa yung TV? Nare-distract ako, nanonood ako. Tapos, this is my pencil case. Well, actually, hindi siya pencil case. Wallet siya ng lola ko na hindi pa ako nagpaalam na ginamit ko. Pencil case ko siya. Yung makita naman. Basura. Pencil case, so mga ballpen, tsaka pencil. Ba't mo siya tinawag na pencil case kung pwede rin maglagay ng ballpen? Pen case. Ginagawa. So, ayun. Tapos, ano ko kaya? Eto. My stapler. It's color blue. Because that's my favorite color. Blue and white. And black. Next is this one. Kasi dito sa loob, meron pa siyang maliit na zipper. So, may Vicks ako dito. Pinakain ko yung Vicks. Oo, ewan. Simula bata ko gano'n na talaga. Tapos, may inhaler. Nandito din. Sorry. This is my pabango. It's Body Fantasies. Pareho kami. Color violet yung akin. So, alcohol. Actually, hindi talaga ito yung dinadala ko sa school. Yung ini-spray lang. Kaya lang hindi pa ako nakakapaglagay dun sa maliit na yun. Kaya ito muna yun. And then, suklay. Hindi na ako nagdadala ng lip tint sa school kasi bawal na. So, wala na siya sa bag ko. Next is yung pinakamalaking zipper. Saan ba? Next is, sa loob kasi niya, meron pa siyang parang maliit na compartment. Doon ko nilalagay. Ay, ito! 1x1 pictures ko yan. Kasi sa index card namin, kailangan yan. Andun yung mga records. Tamad ko kasi. Nag-iisang book sa ano ko. Ay, card ko yun. Card ko yun. Pala nakaipit yung card ko. Ang tagal kong hinahanap. So, ito yung nag-iisang book sa aking bag. Siya lang nag-iisang book. Itong envelope na to, dito na naman nakalagay yung mga papel ko. Tsaka itong text na book ko. Kasi,
yung ano pa ng SIT. Hindi, kasi ayoko nga natutupi yung mga papel ko, kaya andito siya. Yellow pad, crosswise, lengthwise, 1/4, pati yung table of elements ko. Okay, so that's it. The rest are, oh my gosh, my notebooks. So ayan, medyo gutay na siya. Ang pasukaan, ang ganda-ganda. Oo, nung pasukan na, oo. So, that's it. Ayun na yung laman ng bag ko. So yun guys, ako na yung mag-ano. Ito yung bag ko. At ngayon ko na siya gagamitin kasi regalo siya sa akin ni ate. Christmas gift. So yun, papakita ko muna. Babalik ka na yung laman ng bag ko! Papakita ko muna sa bulsa. Ito, tapos dito. Tapos ito sa harapan, yung maliit. Talaga ng mga ballroom. Tapos dito sa likod, may yung dito sa likod. Connected siya dito sa may dito, sa zipper. Tapos ayun, simulan ko na. Dito muna sa kabilang side. Ang naman niya ay food sack. Kasi no food sack. Wala yung food sack ko! Sunod payong, tapos tumbler. Kasi, kailangan na ng tumbler. Wala pa May tumbler ako pero wala pa siya dyan. Nandun pa siya sa ref. Ano yan? Kasi sa school namin, may advocacy yung DO dito na no to single-use plastic. Kaya sa school namin, bawal yung plastic. Yung gamit namin spoon, wooden, tapos bawal na, di na sila nagbebenta ng bottled water. Nagbebenta sila ng tubig, pero refill lang. Dapat may tumbler. Tapos, dito na. Sa small. Shucks, nag-init na siya. Ang laman natin ay mga ballpen. Wala kang ballpen? Ay, Meron, sa pencil case. Ganito. Bariya-bariya, tapos pangbura, pantasa. Tapos ballpen. Sakit na lalawanan ko. Tapos gantong ballpen ulit. Gantong ballpen. Sorry pala. Wala akong Red ballpen, lang. hindi niya ako binigyan. Binigyan na kita. Hindi. Binigyan ko siya. Tapos yung dati kong ballpen, inalbon na rin niya. Ay, hindi Kapalang Tapos ito, fine tech. Tapos Fine ito tech. rin, Faber Castle. Tapos Faber violet na. Castle. Hindi, Castle? Tapos ito, Castle. color violet. Ano mabasa doon, ha? Color blue. Napakagulo ka sa ano niya. Tapos meron akong, may pambura ako, tsaka may pantasa ako, pero wala akong tapos. Kasi may mga nanghihirap kasi di na binabalik ko sa ibig. O, bakit? Tanong niya anong section niya. Nagkasalita mo yan. Dali na, tanong niyo na. Tapos dito sa loob, may dalawang bulsa. Tinanong ba namin? May dalawang bulsa siya. Tapos ito, pabango. Pareho kami. Tapos dito sa isang bulsa, mga ano na siya, mga pera-pera lang. Kasi baka si treasurer nag-aabang na sila. May babayaran na naman. Ano ba treasurer na? Kasi nakakatulog sila. Kaya, Sino ba treasurer namin? Ewan ko. Tapos ayun na. Eto na. Ito yung ko daw. Text niya sa 8. Lumot na, sorry po. Buti ako, ayoko nung ganyan, promise. Ayoko na nalulubog. Tapos ito, sa math na Ano yan? big notebook sa math. Quiz notebook sa math. Tapos, Big note there's ako, digit sakit pad. wala. Wala siya. Tapos sa science. Ano ba, ba't nasa iyo yan? Okay. Yung sa amin, pinasagag. Sagot ka kayo, mom. Hindi mo pinasa sa amin, no? Pinasa Tapos yun. ito. Absent ka na. Hindi ako ma-absent. Wow, kaya pala nung festival. Pagod ako, hindi ko ako. Tapos Okay. ito, mga notebooks. Tapos, index card. Tapos yun na, wala na. Wala na naman. Yun lang naman ang book. Wala nang anek. Tapos ka na? Baka tapos ng planche. Ulitin mo. Panoorin natin siya ng plancha. So, ayun guys. That's it for today's video. So, if you enjoyed this content, please like and mag-comment na rin kayo sa comment section sa baba kung ano yung mga gusto nyong ipagawa sa amin or itanong or gawin namin content for our vlog. So, that's it. Pakishare na rin tong video kung nag-enjoy kayo, and also please subscribe to our YouTube channel and
Also, click the notification bell beside the subscribe button para ma-notify kayo sa every upload namin. Bye-bye!